hindi naman totoong hindi inaatupag ang problema ng taong bayan, no? Kaakibat siyempre ng ating pagresponde sa baha, sa mga pangangailangan ng bawat Juan at Maria de la Cruz, ay ginagampanan din natin ang ating tungkulin sa accountability. Kasi siyempre importante ring malaman kung saan napupunta at ano ang pinagkakagastusan ng pera ng gobyerno o pera ng taong bayan. Kung titingnan natin, isaad ko nga kanina, andun yung response ng government, no? Yung mga posteng natumba ay agad-agad na inaayos ng ating mga DUs. Nakita naman natin yung mga landslide kasi ako nanggaling ako sa distrito, kaagad nag-clearing ng mga daan, no? At marami rin kasi ang naitulong ng magagandang flood control projects, lalo na yung mga na-implement the recent years. Now, yung mga ghost, syempre may kita naman natin kung saan talaga nagsimula at paano at kailan yun. Nasa investigasyon na yan ng mga korte. Pero if we look at the situation, hindi pwedeng maihinto yung usapin ng accountability. Kasi nga, it's part of our constitutional duty. Mandato natin na maipakita at malaman ng taong bayan kung saan napupunta ang pinagagastosan ng gobyerno because it is not our personal money, it is the money of the people of the Philippines.